Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nomer. Taong 1976, Katbalogan, Samar. Si Nomer ay hindi takot sa kamatayan. Bilang isang rebelde na nasa bundok ng ilang taon, mas kabisado niya ang amoy ng pulbura kesa sa bagong saing na kanin. Hindi siya pangkaraniwang rebelde, pinuno, dahil pinapamahalaan niya ang dalawang pangkat sa samahan nila. Malapit din siya sa commander at hindi may pagkakailang may malakas na impluensya sa kanilang samahan. At lahat ng ito ay dahil sa kanyang mga ginawa sa mga nagdaang engkwentro laban sa sandatahang lakas ng gobyerno. Sa loob ng halos isang dekada, halos matahinan ni Nomer ang mga bundok dahil sa pabalik-balik niya. Bawat sulok nito kabisado na niya, kaya kahit bumaba siya ng gabi, aminado siyang hinding-hindi siya rito maliligaw. Gayunpaman, hindi nagkulang ang kanilang commander sa mga paalala para sa kaligtasan nila. Ngunit sa kasamaang palad, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin hanggang sa isang gabi, naligaw siya sa gitna ng masukal na gubat malapit sa paanan ng bundok kung saan siya nagmula. Nangyari ito pagkatapos ng madugong engkwentro na naganap sa labas ng Katbalogan. Habang binabagtas niya ang daan, unti-unti niyang naaaninag ang ilaw mula sa kalapit na baryo. Sa unang tingin, tila isa itong payapang nayon. Tahimik ang paligid, wala kang mapapansing gulo, at masaya ang mga taong nakatira rito. Nang makapasok na siya, kaagad siyang sinalubong ng isang lalaki. Masaya ang bungad nito sa kanya, kaya hindi siya naalarma. Magandang gabi, Dayo. Sinong hinahanap mo rito? Nang marinig ito ni Nomer, kaagad naman siyang napasagot dito ng, Anong baryo ho ito? Bakit parang ngayon ko lang to nakita? Ito ang baryo ng San Roque. Matagal na to rito. Baka naman ngayon ka lang napadpad sa aming lugar kaya napaisip ka. Sigurado ako, malayo ang pinanggalingan mo. Halika, sumama ka sa akin at nang may pagbigay alam natin ito sa aming kapitan. Sigurado ako na matutuwa siya sa iyong pagdating. Dahil sa sinabi nito, medyo nagkaroon na ng pagdududa si Nomer. Batid niya na hindi normal ang ganoong pangyayari, lalo na sa isang baryo na wala namang nakakakilala sa kanya. Sa isip-isip niya, meron itong binabalak na hindi maganda. Lumakas din ang kanyang kutob na maaaring ang baryong pinuntahan niya ay kabilang sa mga baryong nagtuturo sa lokasyon ng mga rebelde upang malipol ito ng mga militar. Bagay na naging daan upang magkaroon siya ng plano. Bagaman nagmamadali, pinili ni Nomer na manatili sa baryo ng San Roque para mapag-aralan ang mga tao roon. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na sa mapayapang baryong yon, nagtatago sa kapayapaan ang totoong anyo ng kadiliman. Sa pagsapit ng sumunod na araw, naging maayos naman ang lahat. Dito na rin niya nakita ang kabuuang itsura ng baryo at ang dami ng mga taong nakatira rito. Magagalang ang bawat isa, masiyahin at tila walang iniisip na masama sa kanilang kapwa. Sa isang lumang kamalig, pansamantalang nanuluyan si Nomer. Bitbit ang kanyang baril, tahimik niyang pinagmasdan ang lahat. Mula sa siwang ng mga kawayan, nanariwa sa kanyang paningin ang mga eksenang mas masahol pa sa gera. At nagsimula ang lahat ng ito, pagtungtong ng dapit hapon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may isang biyaherong naligaw ang kinaladkad sa gitna ng daan. Abala noon si Romer sa pagluluto ng ibinigay sa kanyang pagkain, kaya hindi niya ito kaagad napansin. At naagaw lang nito ang kanyang atensyon nang marinig niya itong sumigaw habang kinakaladkad malapit sa kamalig. Nasaksihan ni Nomer kung papaano hinati ng mga taga-baryo ang biktima habang buhay pa ito
Ang bawat tili ng tao ay sinasabayan ng halakhak ng mga taga rito. Ang dugo ay hindi lang dumanak, ito ay pinag-agawan at ininom na parang alak. Sa sandaling yan, naramdaman ni Nomer ang isang takot na hindi kayang pawiin ng anumang ideolohiya. Hindi nagtagal, may isang matandang babaeng mahaba ang dila ang tumigil sa tapat ng kamalig kung saan siya naroon. Mukhang gising pa ang ating bisita. Hindi ba't sinabi ko sa inyo na patulugin niyo siya ng maaga? Ba't hindi kayo nakinig? Nang marinig ito ni Nomer, kagad niyang kinuha ang baril na nasa tabi niya. At bago pa man siya nito mahanap, walang habas niya na itong pinaputukan hanggang sa magkagulo na sa loob ng baryo. Lahat ng aswang ay nagulat sa kanyang ginawa, ngunit bakas sa mga mukha nito ang kawalan ng takot. At imbis na magsipulasan, nagtulong-tulong ang mga ito na siya ay sugurin para paslangin. Alam ni Nomer na hindi magiging maganda ang lagay niya sa oras na mahuli siya, kaya naman bago pa siya masukol, kagad na siyang tumalon sa bintana. At habang tumatakbo, patuloy niya pa ring pinapaputukan ng mga ito hanggang sa maubos na ang kanyang bala. Nang wala na siyang sandatang magamit, dito niya narating ang lubos. Isa itong malalim na bangin na tapunan ng mga labi. Dito'y tinatambak ng mga aswang ang mga buto, laman loob at mga bahagi ng katawan na wala na silang pakinabang. Ito ay isang bundok na nabubulok na laman at nanunuot na amoy ng kamatayan. Madilim sa loob ng bangin, animoy dinadala ka nito patungo sa ibang dimensyon. Pagbagsak niya sa ilalim, ginawa niyang pinakamahirap na desisyon sa kanyang buhay. At ito ay ang pagpahid ng malapot na likido ng patay upang matabunan ang kanyang amoy tao. Sa loob ng 48 oras, dahan-dahang ginapang ni Nomer ang ilalim ng tumpok ng mga labi. Bawat galaw niya ay may kasamang tunog ng nadudurog na buto at pagsirit ng mga uod. Habang nasa itaas niya ang mga aswang, nanatili siyang estatwa sa tabi ng mga bangkay. Ni hindi siya humihinga ng malalim kahit ang mga uod ay gumagapang na sa loob ng kanyang mga sugat. Sa madaling araw ng 3 araw, duguan, nanghihina at halos mawala na sa sariling bait, nakaahon si Nomer sa kabilang dulo ng bangin. Malayo na siya sa baryo ng San Roque, ngunit ang amoy ng kamatayan ay tila nakadikit na sa kanyang kaluluwa. Paunti-unti, dito niya inisip ang kanyang sitwasyon. Batid niya na marami na siyang balang na ilagan sa mga engkwentro at gera. Ngunit ang pangyayaring yon, habang buhay siyang mumultuhin sa bawat gabi ng kanyang pagpapahinga. Sa 2 araw niyang paggapang sa ilalim ng bundok ng mga patay, nag-iwan ito ng higit pa sa pisikal na sugat. Ang bawat uod na gumapang sa kanyang balat, ang bawat patak ng katas ng mga bangkay na dumikit sa kanya, ay tila naging isang sumpa. Hindi na siya amoy tao. Ang amoy na kumapit sa kanya ay ang halimuyak ng karneng delikasiya para sa mga aswang. Nagmistula siyang isang lechon na ibinabad sa sangkap ng kamatayan. Isang pangunahing delikasiya ng mga aswang na gustong matikman ng lahat ng mga taga San Roque. Bagaman nanghihina at sugatan, sinubukan ni Nomer na humanap ng tulong sa mga karatig baryo habang pabalik sa kanilang kuta. Kalaunan, nang marating niya ang kalapit na lugar, dito niya nakilala si Aling Magda, isang byuda na nagpatuloy sa kanya. Lahat ng kailangan niya ibinigay nito dulot ng matinding awa. Labis-labis ang kanyang pasasalamat sa baong tumulong sa kanya pinuno. Ngunit makalipas ang gabi, natagpuan niya ito sa kusina, wala ng laman loob, nakatihaya sa sahig at patay na. Matapos ang pangyayari,
Kagad siyang lumipat sa kalapit namang sitio at dito niya nakilala si Cardo, isang magsasaka na gustong tumulong sa kanya. Isang araw lang siyang nanatili rito pinuno. Pero kinahapunan nun, hindi na ito nakabalik sa kanilang bahay. Misteryo ang pagkawala ni Cardo, ngunit nang maghanap sila, dito nila nakita ang putol na kamay at binti nito na naiwan sa kangga ng kanyang kalabaw. Dahil sa pangyayari, napagtanto ni Nomer ang mapait na katotohanan. Ang sino mang lumapit o magpakita ng kabutihan sa kanya ay nagiging biktima ng mga aswang ng San Roque. Ang kanyang presensya ay isang hatol ng kamatayan para sa sino mang kaibigang naghahangad na tumulong. Kaya naman magmula noon, pilit niyang tinakasan ang anumang uri ng alok ng pagtulong. Mag-isa niyang tinahak ang madilim na landas, tinanggihan ng mga tao na lumapit sa kanya hanggang sa makabalik siya sa kanilang kuta. Pagkatapos ng isang linggong pagtatago at panunuot ng takot, sa wakas ay narating ni Romer ang kuta ng kanyang mga kasama sa bundok. Ang kanyang commander at mga kasama ay masayang sinalubong siya. Inaakalang nakaligtas siya sa isang labanan sa mga sundalo. Kanomer! Akala namin patay ka na. Bungad na wika ng isa sa mga tauhan niyang nagngangalang Lito. Paglapit nito, kagad siya nitong inakbayan pero sinaway niya ito ng walang pag-aalangan. Wag, Lito. Wag mo muna akong hawakan. Nang marinig ito ng kanyang kaibigan, hindi ito sumagot. Nagpatuloy ito sa paghawak hanggang sa magalit na siya. Gayunpaman wala pa rin itong naging epekto dahil lahat ng kanyang mga kasama ay natutuwa sa pagbabalik niya. Hindi nagtagal. Ang kuta na dating puno ng matatapang na rebelde at maingay na talakayan ay napalitan ng isang nakakabinging takot. Noong unang gabi, 2 bantay sa bukana ng kuta ang nawalan ng bakas. Tanging mga sirang damit at bakas ng kalmot sa mga puno ang natira. At pagkatapos nila itong matuklasan, dito na sila nagsimulang makarinig ng mga kakaibang tunog gabi-gabi. Sinusundan ito ng mabibilis na yabag sa bubungan ng kanilang mga kubo. Ang amoy ng lubos ay tila sumisiksik sa bawat siwang ng kuta. Isang gabi, dahil sa mga pangyayari, nagkaroon sila ng malawakan at hindi inaasahang pagpupulong. Ginawa nila ito sa malaking kubo na pawang ginaganapan kapag may nangyayaring plano at selebrasyon. Di pa man tapos ang pag-uusap, biglang nagulat ang lahat nang bumagsak ang bubong ng kubo. Hindi mga sundalo ang sumugod, kundi isang hukbo ng mga aswang mula sa San Roque na pinangungunahan ng matandang babae. Sa gitna ng kaguluhan, habang ang kanyang mga kasama ay walang sawang nakikipaglaban, nakita niya si Lito na sinusubukan siyang protektahan. Dahil dito, kung kaya't bigla itong sinugod ng isang aswang at sa isang iglap nawala ang ulo nito. Narinig ni Romer ang boses ng matandang aswang na tila bumubulong sa kanyang tenga. Nomer, kailanman hindi ka namin papatayin. Ikaw ang aming pain. Bawat taong mahal mo, bawat taong kakampi mo, ay aming kakainin sa harapan mo. Yan ang kabayaran sa iyong paggapang sa aming tapunan. Ikaw ay aming pain at ang iyong kaluluwa ay sa amin na. Dito napatunayan ni Nomer na kahit sa piling ng samahan, wala pa rin siyang kaligtasan. Hindi na siya isang rebelde. Siya ay naging sumpa, isang buhay na pain, nagdadala ng kamatayan sa bawat taong nagtatangkang tumulong sa kanya. At ang amoy ng lubos ay hinding-hindi na mawawala sa kanyang katawan. Dumaan ang kalahating oras.
Ang kuta na dati ay simbolo ng pag-asa at paglaban ay naging isang malaking kamatayan. Hindi bala ang pumatay sa mga kasama ni Nomer, kundi ang purong lagim na hindi kayang pigilan ng anumang kalibre ng baril. Sa ilalim ng madilim na langit, ang mga aswang ay parang mga itim na kidlat na bumabagsak sa mga puno. Nakita niya kung papaano lapirutin ng mga halimaw ang mga baril na parang lata. Ang kanyang commander na kilala sa katapangan ay hindi man lang nakahugot ng kanyang baril. Gawa ng isang dambuhalang aswang ang nagbao ng kuko sa lalamunan niya at hinati ang kanyang katawan sa dalawa. Ang bawat kasama ni Nomer na sumubok na lumapit sa kanilang commander para iligtas ito ay nagmistulang alay. Sila Ka Diego, Ka Leo na kanilang mga mediko ay dinamba ng aswang sa kanya mismong harapan. Narinig niya ang malutong na tunog ng pagmuya sa mga buto nito habang buhay pa ang kanyang mga kalunos-lunos na kasama. At sa gitna ng sigawan at amoy ng pulbura na humalo sa lansa ng dugo, isang pagkakataon ang nakita niya. Habang abala ang mga aswang sa nagaganap na kapistahan ng lahi nila, muli niyang ginamit ang natatangi niyang alas, ang amoy ng kamatayan. Nagpagulong-gulong siya sa putikan na may halong dugo ng kanyang mga kasamahan upang lalong tumindi ang lansa ng kanyang katawan. At sa gitna ng usok ng mga nagliliyab na kubo, tumalon siya sa isang matarik na bangin sa dulo ng kuta patungo sa ilog na nasa ibabaw. Matapos nun kagad siyang tumakas, kahit ang mga sigaw at tili ng kanyang mga kasama ay patuloy niya pa ring naririnig sa likuran niya. Pagkalipas ng 3 araw na paglalakad sa mga hindi pasadong daan, bumagsak si Nomer sa paanan ng isang puno ng mangga. Akala niya ito na ang wakas ng buhay niya, pero sa kasagsagan ng kanyang pagdedeliryo, nakita niya ang isang matandang lalaki na nakaupo sa ugat ng puno, payapang nagtatabas ng kawayan. Siya, si Lolo Bagyo. Sa kabila ng kanyang edad, ang kanyang mga mata ay kasing linaw ng agila at ang kanyang tindig ay tila hindi natitibag ng hangin. Alam ko ang amoy mo, Banyaga. Amoy ka ng lubos. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ka nila mahanap kapag nasa puder kita. Si Lolo Bagyo ay hindi ordinaryong matanda. Siya ay isang dalubhasang antingero na nagtataglay ng bihirang bertud ng mangga. Ayon sa mga alamat, ang bertud na ito ay nakuha niya mula sa isang puso ng punong mangga na hindi kailanman namumunga ngunit laging luntian. Ang pinakamahalagang bisa nito ay ang kakayahang itago ang sinuman sa paningin ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kapag ginamit ni Lolo Bagyo ang kanyang orasyon, ang sinumang nasa ilalim ng kanyang proteksyon ay magmimistulang bahagi ng kalikasan, tila isang tuod o bato sa paningin ng mga nilalang. Ang bertud ay nagbibigay kay Lolo Bagyo ng kakayahang magpalabas ng isang klase ng dagta mula sa kanyang palad. Para sa tao, ito ay malagkit lamang, ngunit para sa mga aswang, ito ay tila kumukulong asido na tumutunaw sa kanilang balat at nagpaparalisa sa kanilang mga kalamnan. Sa isang kumpas ni Lolo Bagyo, ang mga tuyong dahon ng mangga sa paligid niya ay nagiging kasing talim ng mga labaha. Kaya nitong humiwa ng laman ng aswang na tila ba gawa sa papel ang mga ito. Ngunit ang pinakamahalagang abilidad nito sa lahat ay ang kakayahan nitong makapawi sa amoy ng kamatayan. Isang bagay na buong akala niya ay wala ng lunas o paraan para tuluyan siyang makalaya. Sa pamamagitan ng pagpapaligo kay Nomer sa pinaglagaan ng mga ugat at dahon ng may basbas ng bertud, unti-unting nawawala ang sumpa ng lubos. Hindi ito biglaan, ito ay nangangailangan ng panahon. Matapos itong sabihin ni Lolo Bagyo sa kanya, napanatag ang sarili niya. Marami mang naiwang katanungan sa isip niya, minarapat na lang din niyang sumunod sa matanda.
Sa pagkakataong kasing ito, aminado siya na wala na siyang pagpipilian. Maya-maya pa, napatingin sa kanyang mga mata si Lolo Bagyo. Bahagya itong ngumiti sabay wika ng, Matagal ka na nilang hinahabol at maraming buhay na ang nawala dahil sa iyong bakas. Ngunit sa ilalim ng bertud na ito, tuturuan kita kung papaano baliktarin ang gutom. Hindi ka na ang magiging pain. Ikaw na ay magiging bitag. Nabanggit din ito na matagal na siya nitong sinusundan magmula noong namatay ang matandang babae na nagmagandang loob na tumulong. Kakilala itong lubos ni Lolo Bagyo kaya hindi siya pumayag na mawala ng saysay ang pagkamatay nito. Dahil sa sinabi ng matanda, kaagad naman itong naunawaan ni Nomer. 3 buwan ang lumipas. Sa ilalim ng pangangalaga ni Lolo Bagyo, ang malansang amoy ng lubos na dating nakakapit sa balat niya ay napalitan ng bango ng sariwang dahon at usok ng insenso. Dahil sa bertud ng mangga, naging bulag ang mga aswang na naghahanap sa kanya. Ngunit ang mga nilalang ay hindi sumuko. Alam nilang nasa paligid lang ang kanilang espesyal na putahe. Sa payapang baryo kung saan nakatira si Lolo Bagyo, dahan-dahan ang nag-iba ang simoy ng hangin. Gabi-gabi, maririnig ang kaluskos ng mga kawayan at mga aninong mabilis na tumatalon sa mga bintana. Naging usap-usapan ito sa baryo, kaya kaagad nila itong nalaman. At kaya lang naman hindi ito nagpaparamdam sa kanila dahil sa hindi nakakapasok ang mga aswang sa bakuran ni Lolo Bagyo. Piling mga tao lang din ang pinakikiramdaman ito upang hindi ito magdulot ng malawak na kaguluhan. Isang gabi, nang ang buwan ay kasing pula ng dugo, ang huling kawan ng mga aswang mula San Roque sa ilalim ng kapangyarihan ng matandang aswang, tuluyan ang sumugod. Hindi na sila nagtago. Ang kanilang mga tili ay parang hinihiwang bakal na bumabasag sa katahimikan ng gabi. Nagdulot ito ng matinding kaguluhan sa baryo hanggang sa naalarma na sila Romer. Dali-daling lumabas si Lolo Bagyo, bitbit ang tungkod na yari sa pinatuyong sanga ng matandang mangga. Sa kanyang likod, nakahanda si Nomer, hawak ang isang itak na binasbasa ng dagta ng bertud. Maya-maya pa, 3 aswang ang sabay-sabay na sumugod mula sa itaas ng puno. Sa isang mabilis na kumpas ng tungkod ni Lolo Bagyo, ang mga tuyong dahon sa lupa ay biglang humangin ng paitaas. Ang mga dahon ay naging kasing talim ng mga labaha na humihiwa sa pakpak at dibdib ng mga aswang bago pa man sila makalapit. Pagbagsak ng mga ito, isang dampuhalang aswang ang nakalusot at akmang sasakalin na ang matanda. Ngunit pagtaas ni Lolo Bagyo ng kanyang palad, bumuga mula rito ang malapot at kumikinang na dagta. Nang tumama ito sa mukha ng halimaw, umusok ang balat nito kasabay ng pagtili nito dulot ng matinding paghihirap. Kalaunan, unti-unting nakita ni Romer ang pagkaagnas ng mukha ng nilalang. Sa gitna ng kaguluhan, lumitaw ang pinuno. Ang matandang aswang na may mahabang dila, ang mismong pumatay sa kanyang mga kasama. Ang presensya nito ay kasing bigat ng isang sumpa, dahilan para tumigil ang lahat ng mga kalahi nitong patuloy na naniniil sa kanilang dalawa. Ikaw naman, Bagyo. Ibigay mo na sa amin ang rebelde. Ang laman niya ay amin. Hindi na niya pagmamay-ari ang kanyang katawan. Huli na ang lahat para sa kanya. Kaya wala ka ng puder at karapatan para iligtas siya. Nang marinig ito ni Lolo Bagyo, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa nilalang. Ang lupang ito ay protektado ng langit at kalikasan. Ang kasamaang dala ninyo ay dito na magtatapos. Sa isang kisap mata, nagkaroon ng tapatan ng kapangyarihan.
Ang matandang aswang ay naglabas ng isang itim na hamog na pilit na binabasag ang pader ng bertud ng mangga. Si Lolo Bagyo naman ay nagsimulang bumigkas ng mga sinaunang orasyon. Ang bawat salita ay nagpapayanig sa lupa at nagbibigay ng takot sa mga nilalang na kanilang kaharap. Matapos nito, biglang nagliwanag ang buong paligid ng kulay ginto. Ang mga ugat ng punong mangga sa likod nila ay tila naging mga buhay na galamay na pumupulupot sa mga natitirang aswang na nagmamasid. Nang makita ito ng matandang aswang, kaagad nitong sinubukan ang kakayahan ni Lolo Bagyo. Habang nagtatagisan ng lakas ang dalawa, pasimple siyang inutusan ng matanda. Sa tulong ng bertud na pagmamay-ari nito, naging parang anino si Nomer sa paningin ng mga nilalang. At sa isang kisap mata, mabilis siyang nakalapit sa matandang aswang. Gamit ang kanyang itak na may basbas ng bertud, itinarak niya ito sa mismong puso ng nilalang. Paghugot niya rito, kaagad na sumabog ang isang makapal na usok mula sa loob ng katawan nito, kasabay ng pagrinig nila ng nakakabinging atungal. Ang matandang aswang ay naging alikabok sa harap nila at ang mga natitira nitong mga kasama ay napilitan ng magsitakas patungo sa kakahuyan. Bawat isa sa mga ito nakaramdam ng matinding panghihina dulot ng pagkawala ng kanilang pinuno. Pagkatapos ng mga pangyayari, nakahinga ng malalim si Lolo Bagyo. Pagbaling nito ng tingin sa kanya, tsaka ito napabuntong hininga habang nagwiwika ng, Tapos na ang kanilang paghahari sa iyong dugo. Ngunit tandaan mo, ang kapayapaan ay laging may kapalit. ang pagkamatay ng matandang aswang ay hindi nagdala ng katahimikan. Sa halip, tila binuksan nito ang pinto para sa mas matinding unos. Habang pinagmamasdan nila ang naiwang labi ng nilalang na nasa kaanyuan ng abong itim, isang malalim at malansang hangin ang umihip mula sa direksyon ng kabilang bundok. Pagbaling dito ng tingin ni Lolo Bagyo, dito nila nakita ang tunay na arkitekto sa likod ng lagim na naranasan ni Nomer sa baryo ng San Roque. Ang matandang lalaki na nakilala ni Lolo Bagyo sa tawag na Apo Hugmo. Si Apo Hugmo ay isang salamangkero ng kaliwa. Hindi siya aswang, ngunit siya ang nag-aalaga sa kanila. Ang kanyang karunungan ay hango sa itim na libretang nagtataglay ng mga sinaunang kaalaman. Suot ang itim na kapa na tila gawa sa balat ng paniki. Nakita nila itong naglakad papalapit, hawak ang isang tungkod na may bungo ng sanggol. Dahan-dahan itong lumabas sa kadiliman hanggang sa tamaan na ito ng liwanag ng buwan. Bagyo! Akala mo ba tapos na ang lahat sa pagpatay sa aking mga alagang aso? Ang mga aswang ay mga kasangkapan lamang. Ako ang nagmamay-ari ng kanilang gutom. Pagsambit ni Apo Hugmo ng mga katagang yon, ipinakita nito ang nagbabaga na itim na krus. Nakabaligtad ito at kahit malayo ramdam nila ang kakaibang presensya na taglay nito. Sa pamamagitan ng itim na baliktad na krus, kayang baluktutin ni Apo Hugmo ang anumang dasal o orasyon ng mga antingero. Sa isang salita niya, ang mga banal na gamit ay nawawala ng bisa o kaya naman ay nagiging lason sa may-ari nito. Kaya niyang kopyahin ang boses ng mga taong napaslang niya para malinlang ang kanyang mga kalaban. At sa pamamagitan ng kanyang tungkod, nakapagpapalabas siya ng mga itim na uod na kapag dumikit sa balat, ay agad na kinakain ng laman hanggang sa buto na lamang dito ang matira. Matapos itong makita ni Lolo Bagyo, hindi na ito nag-aksaya ng panahon. Kagad nitong nilusob si Apo Hugmo habang itinataas ang kanyang tungkod ng mangga. Ngunit sa kumpas ng Apo, ang mga dahon ay naging abo sa hangin bago pa man tumama sa kanya. Matapos nun, kagad itong naglabas ng isang maliit na sisidlan.
isang garapon na puno ng mga mutya ng dusa. Isinabog niya ito sa lupa at biglang lumitaw ang mga anino ng nakaraan. Ang mga kasama ni Nomer na pinatay sa kuta ay biglang lumitaw sa katayuan ng mga kaluluwang ligaw. Bakas sa kanilang mga muka ang matinding galit, tila bang nanunumpat sa kanya. Maya-maya pa, lahat ng mga kaluluwa ay nagsimula ng magsalita. Ba't mo kami iniwan? Ba't ka gumapang sa lubos? Habang kami ay kinakain. Dahil sa mga katagang yon, halos ikasira na ito ng sarili niyang bait. Napakalakas ng kapangyarihan ni Apo Hugmo sa punto na lahat ng abilidad nito ay direktang sumasalungat sa batas ng kalikasan. Kaya naman kahit anong gawin ni Lolo Bagyo, wala itong magawa kundi ang matalo sa lahat ng aspeto. Dala ng matinding pagod, hindi na nito namalayan ang pagtama ng itim na kidlat sa kanyang dibdib. Kagad na napaluhod ang matanda, sumusuka ng dugo at bakas na sa kanyang muka ang presensya ng kamatayan. Sinubukan itong tumayo pero masyadong malubha ang kanyang pinsala. Paunti-unti, nakita ni Nomer ang tila bang pagkaagnas ng mutya ng mangga. Tuluyan na ring naputol ang tungkod nito, indikasyon na labis na itong nanghihina. At sa kasagsagan ng ganoong pangyayari, iisang bagay lang ang tumatak sa kanyang isipan. At ito ay ang kagustuhan niyang makaligtas mula sa tiyak na kamatayan. Sa ikalawang pagkakataon, nagmalabis na naman siyang tumakas. Napakasakit nito sa kanyang parte, ngunit batid niya na wala siyang magagawa. Pagbaling niya ng tingin kay Lolo Bagyo, nakita niya itong sumenyas ng pagsang-ayon mula sa kanyang balak. Dahil dito, kung kaya't muli na naman niyang ginawa ang pinakamahirap na desisyon ng buhay niya. Ang tumakas kapalit ng buhay ng taong tumulong at nagpakita ng pagpapahalaga sa kanya. Habang tumatakbo, hindi niya maiwasang humagulgol sa pag-iyak. Ilang araw siyang walang patid sa pag-usad, dahilan para mawala na rin siya ng balita mula sa matandang iniwan niya. At nang makarating siya sa pinakamalapit na pantalan, di siya nagdalawang isip na tumawid ng dagat para makarating sa kalapit isla. Mano-mano niya itong nilangoy, kung saan inabutan siya ng ilang oras sa laot. Muntik na rin siya noong malunod, subalit dala ng udyok ng kagustuhang mabuhay, hindi siya natalo ng kanyang limitasyon. At nang makarating na siya sa isla, sinimulan niyang mabuhay ng mag-isa. Walang kasama, walang kakilala, at walang katuwang sa araw-araw. Mahirap magsimula sa wala, pero sa bandang huli, napagtagumpayan niya ito. At ngayong pangkasalukuyan, Pinuno, buhay pa rin to si Nomer. Namumuhay bilang isang simpleng mangingisda, malayo sa sibilisasyon ng tao. Kontento na sa kanyang estado at kahit kailan hindi na niya pinangarap na umalis sa isla kung saan pinaniniwalaan niyang nakakalat ang mga naghahanap sa kanya. Pero sa buong buhay niya, ang talagang hindi niya makakalimutan ay nung minsan niyang masaksihan ang pagtutuos hanggang kamatayan ni Lolo Bagyo at ni Apo Hugmo.